Once again, ladies and gentlemen, the students of Banda Academy Incorporated. Let's give them a round of applause, please. Yes, so thank you very much. And kagandahan ay matatanaw sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Sabayan, sa musika'y iindak ang katawan. Pagkain, sayaw, sining at musika, sumasalamin sa ating